Shout out kay Denver John Mejia, maraming salamat sa suporta Lodi. Habang tumatakbo sa Akina, napansin ni Ryosuke ang isang R32 na papalapit mula sa likuran, nagpa siya siyang subukan ng driver, na ipinahayag na si Takeshi Nakazato, at pinabilis ang takbo. Sa Shibukawa, ibinaba ni Takumi si Natsuki sa kanyang bahay, nagpasalamat siya sa kanya para sa paglalakbay, at sinabi sa kanya na cute ang kanyang kotse. Nagulat si Nakazato na makakasabay niya si Ryosuke. Ang dalawang magkakarera ay pumerada sa tuktok ng bundok at bamabati sa isa't isa. Sinabi ni Nakazato kay Ryosuke na naroon siya upang harapin ang 86 at ipinapalagay na naroon siya para sa parehong dahilan. Sinabi sa kanya ni Ryosuke na hindi niya iniisip na ang GTR ay magkakaroon ng pagkakataon laban sa 86 sa pababang burol at siya lamang ang makakatalo dito. Nagagalit ito kay Nakazato na nangakong patunayan na mali siya. Kinabukasan sa gas station, inimbitahan ni Tani at Atsuki si Tokumi na sumali sa Speed Stars, kung saan siya tumanggi. Itinanong ni Aiktani kung ano ang pakiramdam na magmaneho mula sa murang edad. Sinabi ni Tokumi na ito ay nakakatakot sa una, ngunit sa paglipas ng panahon ay nakontrol niya ang kotse at upang maiwasan ang kanyang sarili na mainis ay lalapit siya sa guardrail hangga't kaya niya nang hindi ito nataman, na ikinagulat ng iba. Tinanong ni Yaichi kung paano niya natutong magmaneho ng ganoon gamit ang pagdi-deliver ng tofu, at sinabi ni Tukumi na naglagay si Bunte ng isang tasa ng tubig sa kotse, at kailangan lang niyang tumuon para hindi matapon. Tinanong ni Aiktani si Tukumi kung maaari siyang umupo sa passenger seat ng 86 habang siya ay nagsasagawa ng pababang pagmamaneho. Sa bahay, hiniling ni Tukumi na gamitin ang kotse at nagulat siya nang sabihin ni Bunta na magagamit niya ito. Sa tuktok ng Akina, si Aiktani ay nasa sabit na sumama sa isang pababang pagtakbo kasama si Takumi. Nagtungo silang dalawa sa kurso, at iniisip ni Aiktani sa kanyang sarili na madali niyang makopya ang pamamaraan ni Takumi. Ang 8-6 ay nagpaputok sa unang sulok, mas mabilis kaysa sa inaasahan ni Aiktani, na naging dahilan upang mapasigaw siya sa takot. Pumasok si Takumi sa ikatlong sulok, at tinapik ang kotse sa guardrail, nagsimulang mawala ng malay si Aiktani, at laking gulat niya nang makita si Tukumi na ganap na hindi napahinto sa sarili niyang bilis, itinulak ni Tukumi si Aiktani pabalik sa bundok, at ang speed stars ay nabigla nang makita siyang tuluyang nahimete. Sa isang kainan, nagkita si Nariosuke at Keisuke kasama si Fumihiro. Tinatalakay ng tatlo ang Nakazato ng Night Kids, ipinahayag ni Keisuke ang kanyang pagkamuhi sa GTR, at binanggit ni Fumihiro ang oras na nakipagkarera si Kiseki sa isang GTR na dumaan sa kanya sa expressway, kahit na ang driver ay hindi isang racer at sinusubukan lang niyang ipakita sa kanyang kasintahan. Nag-aalala si Fumihiro na baka matalo ng Night Kids ang 86, ngunit sinabi ni Kiseki na wala silang sapat na kasanayan upang talunin siya. Ipinaliwanag ni Ryosuke na ang isang mas makapangyarihang kotse ay nasa dehado laban sa 86. Dahil hindi mo kailanman ganap na magagamit ang lahat ng kapangyarihang iyon, iniisip pa rin ni Fumihiro na ang gt ay dapat manalo, ngunit sinabi sa kanya ni Ryosuke na may nakalimutan siya. Nagtungo si Nakazato sa gas station, at tinanong si Atsuki kung saan niya mahahanap ang 86. Tinanong ni Nakazato si Atsuki kung miyembro siya ng Speed Stars, na nagiging sanhi ng kanyang pagpapantasya na totoo yun. Ipinapalagay ni Nakazato na siya ay nagkakamali batay sa blankong ekspresyon ni Atsuki at umalis, ngunit pinigilan siya ni Atsuki. Sinabi sa kanya ni Atsuki na matalik niyang kaibigan ang 86 driver, habang pinalalaki rin ang sarili niyang kahalagahan. Sinabi niya na maari niyang tanggapin ang mensahe, at sinabi sa kanya ni Nakazato na maghihintay siya para sa 86 sa kina sa 10pm sa susunod na Sabado, na pagtanto ni Atsuki na tinanggap lang niya ang isang hamon, Ngunit hindi niya mapigilan si Nakazato bago siya umalis, napagtanto niya na kailangan niyang kumbinsihin si Takumi na makipagkarera, ngunit sinabi niya sa kanya na hindi siya isang racer, at kaya hindi niya kailangang tumanggap ng hamon. Pagkalipas ng ilang araw, isang inis na Kenji ang lumabas sa gas station na nagtatanong kung bakit tatanggap si Aiktani ng hamon mula sa Night Kids nang hindi sinasabi sa iba, nagulat si Aiktani kay Kenji tungkol sa balita, hanggang sa masira si Etsuki at umamin sa pagtanggap ng hamon nang maglaon, nag-usap sina Aiktani at Kenji sa isa't isa sa isang kainan, nagtataka sila kung maaaring manalo si Tokumi laban sa isang GTR. Tinanong ni Tokumi si Bunta kung kaya niyang talunin ang isang GTR sa pababa, at sinabi sa kanya ni Bunta na kaya niyang talunin ang anumang sasakyan sa pababa. Pagkatapos ay tinanong ni Tokumi kung magagawa niya ito, at hindi sigurado si Bunta. Si Tokumi ay umalis sa kanyang mga paghahatid. At naisip ni Bunta sa kanyang sarili na kakailanganin niyang gumawa ng ilang mga pagsasaayos sa 86. Sa Akina, hinihintay ni Kiseki si Tokumi sa gitna ng kalsada. Tinanong niya si Tokumi tungkol sa karera kasama si Nakazato, at sinabi sa kanya ni Tokumi na hindi niya tinanggap ang hamon at ayaw niyang makipagkarera. Nagulat si Kiseki na ayaw ni Tokumi na makipagkarera dahil iniisip niyang madali siyang manalo. Iginiit ni Takumi kay Keisuke na hindi siya isang racer at hindi niya kailangang makipagkarera ng walang dahilan. Tinanong ni Keisuke kung bakit siya naglaan ng oras at pagsisikap upang maging isang mahusay na magkakarera, at sinabi ni Takumi na bahagi lamang ito ng kanyang trabaho. Sinabi niya kay Takumi na kailangan niyang isipin kung bakit siya nagmamaneho, na kung mahilig siya sa pagmamaneho, siya ay isang magkakarera, at ang isang magkakarera ay hindi aatras sa isang hamon sinabi niya na sasabihin niya sa kanya kung ano ang kahinaan ng GTR, ngunit hindi niya gagawin dahil malinaw na wala siyang pakialam sa karera. Mabilis na tumakbo si KCK, at sinubukan ni Tukumi na kumbinsihin ang sarili na wala siyang dapat patunayan sa sinuman. Sa gas station, si Etsuki ay naghihirap sa paparating na karera, at nagpa siya na kung hindi makikipagkarera si Tukumi ay pupunta siya sa Akina at humingi ng paumanhin sa Night Kids sa kanyang sarili. Narinig ito ni Yaichi, at nakakuha ng ideya kung paano siya makakatulong. Si Bunta ay nag-aayos sa 8-6 upang gumawa ng ilang pagbabago. Pagkatapos ng kanyang shift, hinayla ni Yaichi si Tukumi sa tabi para makipag-usap sa kanya tungkol sa GTR nagkunwari siyang walang pagkakataon si Tukumi laban sa isang napakalakas na kotse para patunayan ni Tukumi na mali siya. Isang taktika na ginamit niya kay Bunta, gumagana ang taktika, at umalis si Tukumi na may buong layunin na makipagkarera, na ikinatuwa ni Yaichi, Nakauwi si Tukumi, napagtanto lamang na isinara ni Bunta ang tindahan para sa gabi at dinala ang 86 kasama niya. Sa Akina, ang mga tao ay nasa sabik na makita muli ang 86 race, si Tukumi ay galit na galit na sinubukang maabot si Bunta, na tinawag ang lahat ng kanyang mga regular na bar nang hindi nagtagumpay. Si Ike Tani, Kenji at Atsuki ay tumungo sa Akina para harapin ang Night Kids, ngunit nagpas siyang huminto saglit upang makita ang dami ng mga tao. Gusto ni Aiktani na subukang baguhin muli ang isip ni Tukumi, sa paniniwalang maaaring manalo si Tukumi kahit hindi sumasang-ayon ang iba. Nagpa siya si na Aiktani at Kenji na kunin si Tukumi, habang pinipili ni Atsuki na manatili sa likuran dahil pakiramdam niya ay hindi siya handang harapin siya. Sa Tofu Store, naghihirap si Tukumi tungkol sa hindi niya kayang makipagkarera, dahil ito ang unang pagkakataon na talagang gusto niya. Narinig niya ang tunog ng sasakyan sa labas at nagulat siya nang makitang naghihintay sa labas sina Aiktani at Kenji, ipinaliwanag niya sa kanila na umalis si Bunte kasama ang 86 kaya hindi siya makakarera. Kahit na gusto niya, iminumungkahi ni Aiktani na siya ang magmaneho sa 180SX ni Kenji ngunit sinabihan siya ni Takumi. Dahil hindi siya makakapag-adjust sa kotse sa tamang oras, pinili ng tatlo na hintayin ang pagbabalik ni Bunta. Sa quarter to 10, nagulat si Takumi nang marinig ang pamilyar na tunog ng makina ng 86 sa di kalayuan. Nagulat si Nakenji at Aiktani na nakilala ni Takumi ang tunog ng 86. Sa Akina, natutuwa si Nakazato na marinig na naroroon ang Takahashi Brothers, dahil gusto niyang i-rob ang kanyang tagumpay. Pinag-uusapan ni na Keiseke at Ryosuke kung lalabas si Takumi, na iginiit ni Keiseke na lalabas siya. Ibinaba ni Tukumi ang sasakyan kay Bunta, at bumalik ang tatlo sa Akina, nagtataka si Aiktani kung magagawa ni Kenji na makipagsabayan kay Tukumi, ngunit sigurado si Kenji na papayagan siya ng pagkakaiba ng kapangyarihan, ang dalawa ay umikot sa isang sulok na sumusunod sa likod ni Tukumi, ngunit sa labasan nito ay wala na si Tukumi, na lumibot na sa susunod na kanto. Sa tuktok ng bundok, naniniwala si Atsuki na hindi darating si Tukumi at pupunta siya sa Night Kids upang humingi ng tawad, hindi siya makapag-commit at napaluhod siya sa kalsada, laking gulat niya. Si Tukumi ay humila sa likuran niya sa 86, nagbiru si Tukumi na sige saanya siya, at sinabing kailangan ng isang racer na ipagtanggol ang kanilang reputasyon kapag sila ay hinamon. Sa tindahan ng tofu, tinawagan ni Yaichi si Bunta upang pag-usapan ang tungkol sa karera, at nagsimulang sabihin sa kanya ni Bunta ang tungkol sa kahinaan ng GTR. Sa Akina, tinanong ni Ryosuke si Keisuke kung sasabihin niya kay Tukumi ang kahinaan ng GTR, ngunit pinili ni Keisuke na hindi dahil siya ang kompetisyon, at malamang na hindi siya matatalo, magkasabay na ipinaliwanag ni Nabunta at Ryosuke na ang bigat ng GTR ay nagiging sanhi ng pag-understeer nito, at nasa isang matarik na pababa ay mapuputol ang preno at gulong nito sa oras na umabot ito sa ibaba. Nagpatuloy si Bunta, na sinasabi kay Yaichi na inayos niya ang mga gulong sa 86, na kung mayroon siyang sapat na kasanayan, ay isang bagay na magagamit ni Tukumi sa kanyang kalamangan, sa wakas ay nakaparada, lumabas si Tukumi sa 8-6. always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself